Hello everyone, good afternoon. By the way, I'm Shiva Del Mundo. If you're new in my channel, please like and subscribe to my channel. Please click the red button for you to subscribe my channel. So, I'm back again for another video. So, yung gagawin kong video, mga mamshis, kakangshis, and mga beshies, ang gagawin kong video is yung ginagamit kong panghilamos. So, ipapakita ko po sa inyo yung ginagamit kong panghilamos. So, after ko pong magtanggal ng, after po, pag-uwi ko po, ito po yung ginagamit kong pangtanggal ng makeup. Galing siya sa Mumuso. Makeup wipes siya. Madali siya makatanggal ng makabura ng makeup. Makeup removal wipes, skincare deep cleansing. It's alcohol free, neutral pH value, and natural material. So, ito po siya. So, Mumuso siya galing. Isang piraso lang is cover na po lahat nyo sa face mo at saka sa leeg mo. So, after kong burahin yung makeup, ang ginagamit ko po is naghihilamos na ako. So, ang ginagamit ko pong panghilamos ay ito. Yung kay Face Shop. The Face Shop. Itong The Face Shop na to, maganda to kasi lahat po ng klase ng skin type. Pwede sa mga dry, basta all kind of, basta sa lahat po ng klase ng skin type po natin. So, ito po yung gamit ko is yung Herb Day Cleansing Foam Acerola for all skin type. Ang Herb Day Cleansing Foam Acerola formulated with acerola extract. This mild cleansing foam help dull skin become bright and radiant. So, ito siya. So, pag naghilamos ako, isang ano lang naman, isang napakatagal na nito gamitin, almost 1 month ko na, 1 month to nagtatagal. Almost 1 month nagtatagal to. Then, after ko maghilamos, ang ginagamit ko na is eto na, Jeju Aloe Ice. One of my favorite now. Kasi, ang sarap niya talaga sa mukha. And lalo na pag nilagay mo siya sa refrigerator, mas maganda yung ano niya, yung ano sa skin mo, napakalamig. Tsaka ang sarap niya sa mukha, parang nakaka-relax. Relax ka. Ang sabi dito is Jeju Aloe Ice contains aloe extract from Jeju. It's Jeju Aloe Refreshing Soothing Gel. So, ito alam ko rin is formulated with aloe vera extract from Jeju Soot to moisturize the skin. This gel can be used for various purposes, including moisturizing, soothing, facial pack, and after sunscare. Ito, ginagamit ko to pagtas maghilamos, at ginagamit ko siya din pag under makeup din, ginagamit ko rin siya. Maganda rin po siya. So, after ko nang gamitin to, nagsa-sunscreen ako. Tuwing umaga ko lang po ginagamit tong sunscreen. Pwede mo rin siya gamitin tuwing gabi kasi ang skin daw natin ay exposed pa rin daw po kahit sabihin mong nasa bahay ka na. Yung mga yung sa ilaw daw po, makaka-expose pa rin. Kaya pwede ka pa rin gumamit nito kahit sa gabi after mo maghilamos. Pwede pa rin. So, ito yung ginagamit ko rin is sa Face Shop din siya. Natural Sun Eco Cream Solar Perfection. SPF 50+++, PA+++++. So, ang daming plus. 80 ml siya. Tapos, pag once you open, it's 12 months. Ito, sulit na rin to sa akin kasi hindi lang ako ang gumagamit, pati si hubby. Ito rin po yung ginagamit niya. Also, this one, ginagamit din po ng asawa ko. Ginagamit din to ni hubby kasi kung mapapansin nyo yung sa face kasi ng asawa ko before, nagkaroon siya ng maraming parang tigyawat sa mukha. Pero ngayon medyo okay na, medyo naglighten na dahil din ito po yung mga ginagamit niya. So, before, ito yung, nung hindi ko pa na-discover si Jeju Aloe Ice, ito yung ginagamit ko dati. Ito yung ginagamit ko, si aloe vera. Actually, maganda rin siya, pero mas nagustuhan ko lang siya ngayon. Ito, mas nagustuhan ko lang to ngayon. Parehas naman sila magaganda.
So, ayun lang po, ayun yung ginagamit ko tuwing naghihilamos at bago ako mag-makeup. Yun yung pinaka main na ginagamit ko. Ito is galing sa lahat sa Face Shop. So, yun lang po yung aking skincare. So, maraming salamat po sa pag-drop by para panoorin to. Sana mag-subscribe po kayo and abangan nyo pa po yung mga susunod ko pong video. Please like and subscribe my channel. I-share nyo na rin po sa mga mamsi nyo, kabeshi nyo, at kakangsi nyo. And sa lahat po ng buong tropa nyo, pakishare na lang din. So, subscribe po kayo. Shiva Galyora. Thank you for watching. Bye!